Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan lihim po. Kung gusto nyo po talagang manggamot, matutong manggamot po, ay huwag nyo pong i-skip kasi ituturo ko po sa inyo kung paano ang pamamaraan po na aking ginagawa po sa una at sa huli po. Bago pong lahat po ay tuturo ko po sa inyo ang panggagamot na aking ginagamit po para malaman nyo po. Sana po huwag nyo pong skip at gawin nyo po ay mag-subscribe na po kayo at mag-like and share po. Tuturo ko po sa inyo. Sa mga baguhan po na gusto pong matutong manggamot po, tumutok na po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan at subscribe, like and share po. Para malaman nyo po kung paano ang proseso po. Ito ay proseso po una hanggang sa huli po para malaman nyo kung paano po proseso po sa pamamaraan ko po sa pagdarasal po. Kahit wala po kayo po ditong mga medalyon po, pwede po kayo manggamot, nanay, tatay dyan. Sa tumutok lang po kayo dito. At kahit hindi na po kayo magkuhan po ng medalyon, kung talaga po gusto nyo po talaga manggamot, ituturo ko po sa inyo ang pamamaraan po na una't sa huli po na aking ginagamit po. Bago po ang lahat po ay mag-aalay muna tayo ng panalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at maglinis tayo sa ating sarili at magbakod po tayo. Ipapakita ko po sa inyo sa screen lahat po yung aking gagamitin po at aking ginagamit pong bakod, balabal, puder, pondo po para may magagamit po kayo. Isishare ko po sa inyo para alam nyo po ang proseso, pamamaraan kung paano po ang pagdidibusyon o pagdarasal po para may pwede na po kayo manggamot. Pag na kanyo po ito aking isishare po sa inyo ay pwede na po yung manggamot. Ay papakal ko po sa inyo. Una po sa lahat po ay magbakod po tayo sa krus ng Sator Coronados po. Hindi po tayo nakapagdarasal po ay may bakod na po tayo kaagad na hindi po masupil-supil ng mga makukulang po. Tapos i-share ko rin po sa inyo ang Anima Christi panglilinis po. Ay susunod po natin po yan ang mga Anima Christi, puder, yung ginagamit kong puder po. Dahil tumutok po kayo dito para may malaman po ninyo na ito po ituro ko po sa inyo para pwede na po yung manggamot kahit wala na po yung medalyon. Sana po maintindihan nyo po. Narito po ang kon po. Bago pong lahat ay magbagod muna tayo ng krus ng Sator Coronados para may kon po tayo. Tapos magsal na po tayo. At ang pagdarasal po ituturo ko po sa inyo na pag ano yung pagdarasal po na kon po sa matingting po. Narito na po ang kon po. Sa noo po, Cross Sancti Pater Benedicti. Sa pusod po, Cross Siguimus Imperadoro. Tapos sa kaliwang balikat po, Cross Domini Mecum Filius Spiritus Sanctus. Kanan balikat po, Cross Mihi Refugium. Ito po yung sinasabi ko na pambakod sa Sator Coronados po na hindi po na pa tayo nakakapagkon po ay may bakod na po tayo. At susunod po yung mag-isang po ng isang ama namin po. Tapos isunod po natin ang Anima Christi. Ipapakita ko po sa screen para makakuha nyo po, may magagamit po kayo na gagamitin nyo yung pampudir. Pwede na po yung mga mag-isal po tayo. Mag-aalay po tayo ng panalangin sa Diyos na makapangyarihan sa taas po. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang kaluban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan. Panginoon namin. At sunod po natin po yung paglilinis po sa sarili. Sunod po natin yung paglilinis sa sarili, yung Anima Christi po. Tapos natin magdasal ng isang ama natin, isunod po natin Anima Christi po. Narito po ang Anima Christi po. Anima Christi, Sanctissimi, Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguinis Christi, Visemi Christi, Purissima
undami sudor voltos Christi. Ito simi sana mi pasio Christi, pisima comportami, uboni Isus kusudimi, intra bonira tua, abscondimi non permittas mi separare adti, ahusti maligno, pinimi in hora mortis bucami, jubibinar adti, it ponimi gestati, at cam angelis, it archangelis tuis, damdimti, per infinita saecula imin. Anima Dominus sabot Christi, Isus, Corpus Christi, ato picatum igosum, Jerusalem, Barsatit, dabami, salvami. Satur aripo, tiniporotas, salvami. Tapos po sa dibdib po. Pagkatapos ng Anima Christi, isunod po natin yung pudir po, balabal, sunod po natin yung papakita ko po yung skin sa inyo mamaya. Yung general devotion, dasal sa bakod, balabal, pudir, pundo. Una po sa bakod po, 3 beses po salin po at mag-sign of the cross po ng 3 beses po. Narito po ang bakod po. Uhae, Rex, Verbantim, Isus Maria Trahumi, Swambi, Kabit, Mi, Sirta, Isus Maria Salimi, Yuri, Gulhum, Gat, Bistrom, Salvami, Orbrix, Birbum, Amen. Uhae, Rex, Verbantim, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria Salimi, Yuri, Gulhum, Gat, Bistrom, Orbrix, Birbum, Amen. Uhae, Rex, Verbantim, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria Salimi, Yuri, Gulhum, Gat, Bistrom, Salvami, Isus Maria. Mag-sign of the cross po ng 3 beses po. Tapos po isunod po natin yung balabal po ng ating Ama makapangyarihan sa lahat. Isus Saknum, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Sari Pilatus, Isus Adonam Yang, Isus Saluktam, Isus Libre Amang Sabapno. Right sign of the cross po isang beses po. Sunod po natin yung pudir po. Rex Mitim, Saluktim, Ipinatatim, Matim, It, Subdikadim, Kiolorong, Brambincho, Abakam, It, Imirisiana, Mitam, Kius, Lumarat, Laom Tristi, Ok, Yoknos, Ilo, Shoy, Us Abrimento, Iskiud, Yusun, Ahami. Sancti Igosum. Rex Mitim, Saluktim, Pinatatim, Matim, Sudukadim, Ilorum, Brambincho, Abakam, It, Imirisiana, Mitam, Kius, Lumarat, Laom Tristi, Yoknos, Ilo, Shoy, Us Abri, Memento, Iskiud, Ihit, Ahami, Yuba, Sancti Igosum. Tapos mag-sign of the cross po. Isunod po natin ang pundo po. Ang pundo po ay 108 times po. 108 times po. Narito po ang pundo po. Yaw hu yuya, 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 yaw hu yuya. Tapos pagkatapos po ng 100 times 8 po, po sa dibdib po ng 3 beses po, pakros po. Tapos buong katawan po. Ganun po. Tapos isunod po natin yung makapangyarihan, yung dapat po isunod po natin to na makakaroon ka ng sinag sa buong katawan, mula ulo hanggang paa at buong katawan. Nagpapaandar ng iba't ibang orasyon po ito. Kaya dapat po gawin nyo po ito. Isunod nyo po ito sa pagkatapos yung magpudir, isunod nyo po ito. Ito ay magpapaandar po ng mga orasyon po. At kung ano po yung gusto nyo paandarin, mapapandar nyo po. Ito po aking ginagamit po na akon po. Narito pang orasyon po. 3 beses po usalin po at i-cross po sa sa dibdib po. Narito pang orasyon po. Matam, mika, matum, luam, abisome, indug momo, bisome, nimpam, ukhai, abinyat, redong, tuom, adra, igosom, erok, ubobiyot, ng mariksdai. Matam, mika, matum, luam, abisome, bisome, nimpam, ukhai, abinyat, redong, tuom, adra, igosom, erok, ubobiyot, ng mariksdai. Matam, mika, matum, luam, abisome, indig momo, bisome, nimpam, ukhai, abinyat, redong, tuom, adra, igosom, erok, ubobiyot, ng mariksdai. Tapos, susi po ang human abgyubami.
Pagkatapos po, kung ano po yung gusto nyo pong paandarin po ng mga orasyon po, pwede nyo pong kon. Dapat po ay, ang pagdarasal po ito ay, kung may time po kayo sa inyong sarili, hindi po kayo pinupursige po dito na kunin po ito na aking pinakakalob po sa inyo. Nasa inyo na po kung tulungan gusto nyo pong mag-aral po ng karunungan din po o maggamot. Kaya ibinagi ko po sa inyo aking mga ginagamit po. Hindi ko po pagkakait po sa inyo. Sana po gamitin po nyo sa kabutihan po at gamitin po sa tamang pamamaraan po. Isa-isa ko pong ikukuhan po sa inyo kasi pasensya na po kayo kung hindi po ako marunong po mag-upload, mag-edit po. I-share ko lang po para may gusto talaga mag-aral po ng karunungan lihim, ipakakulo po sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Kung may time po kayo na sinisipag po kayo mag-con po, ay gawin nyo po. Kahit wala pong araw po na hindi na po kayo mag 49 days, kahit hindi na po kayo mag 49 days, kahit ano pong araw po kayo mag-umpisa, kahit wala pong oras po na inyong devotion ng pagdarasal, kasi si Ama hindi po ginanon po na sa oras-oras po nagdarasal, hindi po siya nagkuhan po ng ganun. Kung ano po yung makakuha po sa puso nyo po na bakante po kayo, yun po, magdasal po kayo. Kahit wala na po kayo medalyon na yung devotion po, ang ituturo ko po sa inyo para matuturo po kayo manggamot, magkapanggamot na po kayo. Kaya sana po huwag nyo pong skip po ito. Napaka-importante po itong aking ipapakalo po sa inyo. Kaya tinuturo ko po sa inyo para pwede na po kayo manggamot. Dasalin nyo lamang po ito ng kung may oras po kayo, kung gabi-gabi, maraming salamat po. Kahit wala pong 49 days po, kaya nasa anong oras po kayo mag-umpisa, wala pong 49 days po. Kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi po siya nag 49 days. Hindi po siya kung ng medalyon, kundi sa Kanya lamang po. Kaya sana ay magtiwala po kayo sa aking pinabahagi po at pwede na po kayo manggamot kung sa ulo nyo po ito at magamit po nyo itong proseso po nito. At baka maisip nyo po kung halimbawa sumapi na po sa inyong kapangyarihan po nito ay maalala nyo po ako at hindi nyo po ako makalimutan. Pag nagdarasal ka po nito na aking binagi po ay yung mga balahibo nyo po ay tataas po yan, parang kikilabutin po yung buong katawan nyo po. Pag yung ganyan na po ang aking pinagkaroon po na to na pudirot, kumpleto po ito, ay kakaramdam po kayo ng pangko sa balahibo, parang tumatas po yung balahibo nyo. Ibig sabihin po ay kumapit po sa inyo yung aking binagi po na malakas po itong ginagamit ko po sa panggamutan po, kaya babagay po sa inyo. At sana po ay may isang puso po, isipan nyo po ang pagdarasal at bukal sa puso po ninyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Sa mga gustong manggamot, ito na po yung pagkakataon nyo po na isishare ko po mula una hanggang umpisa po hanggang dulo po. Sana po ay maintindihan po, ipakakalog po na sa ang lahat po. Gagawin ko pong lahat po ang aking po. Narito po yung isishare ko po yung makapangyarihang pambago ng Saturn Coronados na una po na Sign and Cross po. Cross Sancti Pater Benedicti, Cross Esguim Imperadoro, Cross Domini Compili Spiritus Sanctus, Cross Miricogium. Ito po yun, bago po sarili. Po yung ginagamit ko na po bago ako magdasal. Ito na po yung ginagamit ko po. Screen share nyo lamang po, ma'am sir, para makopya nyo po. Ito po yung ginagamit ko bago ako maggamot. Pag nagdadasal po ako gabi-gabi, ginagamit ko.
Tapos sunod ko po yung Anima Christi po. Anima Christi po yung ginagamit po, Anima Christi. Napaka-importante po itong bago po mag-umpisa po magdasal po ay maglinis ka muna ng sarili, Anima Christi. Kung sinisipag po kayo, 3 beses nyo po salin. Kung medyo po kayo, kahit 1 beses lamang po. Ito ay panglinis sarili. Napaka-importante po itong panglinis sarili po. Anima Christi. Katapos mga Anima Christi yung bakod, balabal, pudir, pondo po isusunod po. Nga po. Kung pudir po na napakabisa po, isigresan nyo po. Buhay, Rex Birbante, Sus Maria Trahumi, Swang Bit Pikabit, Pi Sirta, Sus Maria Swalimi, Yuri Gulhum, God Bistrom, Salbami, Obrix Bibumi. 3 beses po salin po yan. Tapos yung Isus Saknom, Isus Matam, Isus Manong, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Sarpidato, Isus Adunam Yam, Isus Saruktam, Isus Libre Amang sa Baknom, 1 beses lamang po. At yung poder po ay Rex Mitim Saruktim Pinitatim Matim It Subdukadim Ki Olorong Brambincho Abakam It Imilisiana Mitam Ki Usamarat Naum Is Gusto Igosum Rex Jai. Tapos yung poder po ay pundo po 100 times po usalin po yan. Pundo. Yung pundo po 100 times po usalin po. Hindi bali sumobra kayo, wag lang kumulang po. Pagkatapos ang lahat po yan ay pagkatapos nyo nausal po yan, iipon niya sa dibdib, sa kamay, tapos imasahin nyo po sa katawan nyo po para kumapit po yung arahan po. Pagkatapos niyan, pag nagawa nyo po ang aking pinagkalupay, pwede na po kayo manggamot. Pero huwag nyo pabayaan po na magdasal po ng ganito palagi sa araw-araw po para may protection po yung sarili sa inyong kon po. Pagkatapos po isunod po yung pampandar po ng orasyon, yung magkaroon ka ng sinag buong katawan mula ulo, ang kamay, paa at ang buong katawan po. Papandar ng iba't ibang orasyon po. Ito na po yung pampandar po ng lahat ng orasyon po. Sana po ay gawin nyo po ito. Napaka-importante po ito. Ibabagi po sa inyo. Pag nagawa po niyo ito ay pwede na po kayo manggamot. Kahit na sino po magustong maggamot. Kahit wala na po kayo medalyon. Kahit na po kayo mag-devotion po. Basta ang gawin nyo lamang po kung may time po kayo na oras po na magdarasal po. Araw-arawin nyo po. Kahit 1 beses lang po sa isang araw. Kung may wala po kayong time po, hindi na po kayo pinipursige po na magkuhan po. Basta gawin nyo lamang po ang dapat nyo nararapat pong gawin po. Narito po ang orasyon po. Matam-matam, mika-mita, matung luam, abisumi, indig mo omo, gilasumay, unipam, ubhae, abinya, ignong tuom, adra, igosong, irok, bug, yutanong, isdae. Ay sunod po yung susi po, amhuman, adjubangi. Tapos si po sa dibdib po ng pakros po. Yan po. Maraming salamat po. Sana po naunawaan nyo po aking ibig sabihin po. Ito, ipinagkaloob ko po sa inyo ito para matuto po kayong manggamot. At sana po mag-iwan naman po kayo ng subscribe, like, and share po. Paki-like nyo po, paki-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Ito po yung ginagamit ko po na panggamutan po. At kung
gusto nyo po na talagang magpalakas po kayo, magkumuha rin po kayo ng ibang mga puder para hindi lang po isang puder po nyo, kahit dalawa, tatlo, maganda na po yan para hindi na po kayo masupil-supil po. Ang yung, halimbawa po kung yung kinuha nyo pong puder na iba po, i-reserve nyo lamang po. Kung nanggagamot na po kayo, kung halimbawa po nanggagamot na po kayo tapos may kalaban po kayo na mangkukulam na malakas po, saka nyo gamitin po yung tinatago po yung puder. Dapat mo maisaulo po ninyo para may magamit po kayo na malakas na puder po. Marami na po akong in-upload dyan na puder po na malakas po. Kaya sana po ay mag-con po kayo na hanapin po yun na magagamit po yung sa panggamutan. Pwede na po yung manggamot pag nausan nyo po ito aking pinagkaroon po. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po.